Pangasinan GovWaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sai Kabusol na Saray Balasubas. Early in the morning. Matatakaw at gobyerno tansyo syudad. Early in the morning. Inarubalad na Saray Nalalamas San Mananisya at Katuwaan. Early in the morning. Alas 7 hanggang alas 8 ng kabwasan. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Early in the morning. Tayo'y mag-ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho na mag-ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho pa. Early in the morning. Agaw na Miyerkules, pitsa 1 bulan na Hulyo taon 2026. Ipaparungtal tayo sa programa na Early in the Morning. Maabig, magayaga, masayaksak, yakabwasan, at balang sinansakay ya pinablin dumuringal na saya na programa. Oy lakumonya, watan kayo masiglat. Ada sayan agaw. Naimbag nga bigat, naimbag nga agsapa, kada kayo amin na po nga dumdumag tiday ito nga programa tayo, sapay kuma. Adda kayo iti nasya at nga kasasaad tapta nga aldaw iti Miyerkules. Magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning! Kantabay tayo technical side. Jal Franz Karabyab tan si Engineer Nixon Dakal. Amigo yo, your one and only in the morning Sai Kabusol na Saray Balasubas, matatakod gobyerno tanjad sa syudad, inarubalit na Saray Nalalamas tan Mananisya at Katuan. Congratulations! Lalamat at syudad na Ordanita under the leadership of Mayor Rami Paraino. Akawat lalamat na panibagong award, dumayan na klasin award at atiga gimira. Aya may sustainability program ya gagawin ditan syudad na Ordanita. Yan ang turaraman sa programa to at araya silensyo ya ipapakurang kabubukta wadtanla makakawat la manaya nasaratan ya pagalang.
Hindi po ito nilalabas o hindi po ito pinagyayabang. Basta ini-implementa lang, maya't maya, marirecognize na ng national government na mayroong ganito palang programa na parang siya lang ang nangunang nag-iimplementa. Walang gutom o walang magugutom program. Walang gutom program. Aya at araratay programa na gobyerno na food security, livelihood program. Alawan si nga Sara may arom ya, they are lively for being hood. Iba po yun. Iba po yung they are lively for being hood sa ginagawang livelihood program. Ano po yung mga programang ito? Walang magugutom or walang gutom program na ini-implement sa bawat barangay sa siyudad ng Ordanita. Yun. Na-recognize na naman ng national government na pwede pala itong pamarisan. Pwede pala itong i-implement nationwide. At unang-una po, ang gumawa niyan ay siyudad ng Ordanita. Ito po yung walang magugutom or walang gutom program. Anto gagawin to pulaing. Ano po yung kanyang mga pamamaraan para ito ay makatulong sa mamamayan. Good morning nga pala kay Architect Magsano. Long time no text. Siguro nahanap niya tayo, nalmuto tayo la. At sayay balon na istasyon tayo natin niya paboriton dedengelan na Saray Maracle. Paboriton istasyon. So, actually, wala lara ya programa nun saman. Iraratay livelihood program at ate gagamira. Wala latan niya programa at alabat at kulang na sa may implementation or aliwan na consistent magmamaliw labat iran na ningas kugon na program natan ayabalot da siyudad na Ordanita consistent iraratan ya gagawin iran na programa. Siya rin gagawin tutan at mangiiter nasaray puunan at kada barangay yaman put up o mangilutnug nasararatay negosyo da yan nayarin na pangalaan damot na daily income daily income itan singa arayay contract growers, di ba? Wala rata niya programa malalapod saray kumpanya, yasi nga Magnolia or San Miguel Corporation, wala rata niya contract growers, yaiiter saray umbaloy, singa man alaga ka poultry farm or anto ka maladtan, hog racing project, goat racing, araya ya klasiran na programa iitdan irarata na say puunan na city government tan walay monitoring ada sararata niya programa kasi kadalasan po kung nung nauso po ito, yung mga livelihood program na yan, goat dispersal project, hog dispersal project,
yung mga pag-aalaga ng manok, kung anong mga klaseng hayop-hayop dyan na binibigay bawat barangay. Kaso, kung ito ay hindi po minomonitor, kung hindi po ito minomonitor, ang mangyayari dyan ay kakatayin na lang yung mga alaga nilang mga hayop kung sakaling may mag-birthday doon sa pamilya o kaya doon sa barangay. Yun na po ang kakatayin. Hindi po ito pinaparami. Dapat, kung inalagaan ito, kung sakali, isang baboy, hog dispersal project, inalagaan ito, nanganak. Ilan ba yung anak ng isang baboy? Kung minsan, kadalasan, 5 or 6. Ayun. Yung 2 or 3 doon, maiiwan doon sa nag-aalaga. Yung 3 na naman ay ibibigay sa ibang area o doon din sa barangay na yon, siya rin ang magpapalaki ng mga hayop na yan. Si Kareman Pabalag. Until undakalitan na propagate lata na tatiga gimira. At araya na sustain dalararatan kaya klase na programa. Aside from that, bibigyan ka ng negosyo sa barangay na ito financed by the local government. Basta mayroong monitoring at magandang implementasyon, lalago at lalago po yan. Kaya yun, yung ginawang programang walang gutom program, so mga animal dispersal projects na ito po ay lumalago sa syudad ng Ordanita at dahil po dyan, nagkaroon na naman siya ng National Award. Ito yung mga tinatawag nating Food Security and Sustainability Program. Itdanto ka na negosyo, hindi po papatayin yung negosyo. Hindi po papatayin yung negosyo. Tutulungan ka ng gobyerno na mapalago ang iyong negosyo. Hindi po niya yon papatayin. Hindi makikipagkumpetensya sa iyo ang gobyerno. At hindi papatayin ng opisyal ang iyong negosyo para siya ay magnegosyo. Kasi may mga ganyan mga public officials na yan, kung mag-a-apply ka ng negosyo within their municipality, kukuha ka ng business permit, hindi ka niya bibigyan ng business permit dahil yung negosyo na ipapatayo mo ay siya na lang ang magpapatayo. Wala rin untan. Dakaidan na sararatay permit. Wala rin bali-bali, wala nang plano ng paalagay na ice plant. Wala man paalagay ng tukamalan unyan na klaseng negosyo. Aagaidan na chief executive na permit. Tamanaya si chief executive, si katumat. So walay plano ton mangilutnag na parihas yan negosyo. Nako! Dakal itauntan. Pero dito sa syudad na Ordanita, hindi po. Nag-i-invite po yan ng mga investors. At ito po ay pinapalago ang mga negosyo. Kanya no wonder why the only first-class city in the province of Pangasinan, consistent number 1, ang syudad ng Ordanita. Good morning nga pala sa aking inaanak dyan sa may Anda, sa Duluan Elementary School, Barangay Duluan, Anda, Pangasinan. Si Madam, teacher by profession, Elisa Cacho Binluan. Kumusta na rin kay Engineer Allen Binluan? Tagal na akong di nakakapasyal dyan.
So aya, idanto ka, nasararamay puunan mo, mannegosyo ka eda barangay mo. Nanang dararamay barangay, wala ray maawang niran na land area, araya at idan ira nasararatan ya klasen alaga undan ayop, or singasara may gulayan sa kabaranggayan. Raraya encourage to supantanom nasaratay fruit bearing trees, lautla at sararatay vegetables kanyan at kalaula baloy, hindi ka na dapat pumunta pa sa palengke para bumili ng gulay. Doon na lang sa barangay mo. Nandyan na yung mga hinahanap mo na masustansyang pagkain. Kaya kung minsan naman, maraming palaasa, nagadua po dagajay agkaradawat. So nga nung maminsan, kargaamon, iti paskulamon, iti kodita nga ibagam nga maiparit ti agburas ditoy, maiparit ti dumawa ditoy, agmula kayumod. Kunana na bawal po ang mamitas, bawal ang humingi, magtanim din kayo. Ayun, mas maganda yung ganun, di ba? Ay may iba pala paglante ng dating gobernador, Congressman Amado Espino. Yano sika at dumaralos ka, isang kani mangaliw na bulong na marunggay at baloy, ipatugmulay ulom ganto. Igalabat latay marunggayoy, amay sanga na marunggay at ipanutmutan. And then, babayag sa panaon, untutubula, unsisimit laratan. Magang ganun balag, iatan at napipinabangan lang. No, nanang mutla ng kapitbahay, wadtan mutla, may kurula, mamburburla, may kalawit la. Iso nga tayo bagada po, bawal ti agburas ditoy, agmula kayumat. Katuyay problema babanbantayan da ka man tatanong. Naani, numabulas-lasla, amay-amay lay mikuraw. Ay, nako. Agla mo na ukal, eda Pilipino tay palaasa. Kaya babaga na paboriton istasyon. Paasa! Kanto. Livelihood program. Lawan singasara may arom ditanya, they are lively for being hood at sararatan. Yan napipinabangan ba. Congratulations da syudad na Ordaneta. Walang gutom or magugutom program. Ya akala mo na national award. Na pwede rin pala itong maipagmalaki at pwedeng gayahin ng ibang syudad o munisipalidad. Nasaman, wala rata niya programa ng dati na First Lady Imelda Romualdez Marcos Green Revolution na program. Natan, wala mo gagawin na DepEd, gulayan sa paaralan. Gulayan sa paaralan. Pero kadalasan ang nangyayari, gulangan sa paaralan, naggugulangan. Hindi na po gulayan. Idanto ka na puunan. Idanto ka na puunan, mannegosyo ka da barangay mo. Kailangan itan, walay monitoring kada sararatan tapyano marakop so implementation. Marami na pong nangyaring ganyan bibigyan kanila goat dispersal project. Ng panahon ng BSL walatan. Mangitor na saratay untan irang klase na proyekto. I understand ni gaputan at mangin aditan at eastern na barangays. Pero si problema lang nung babalag la, darakal la,
Patas yung damot la, ihanda damot at sara okasyon da. Sanda ibaga inatoy. Ada po ay sakit, kulanto ay pinatas mila. Simple-simple ya programa pero walbalag so na itutulong tutan. Pwede pa natin umpisahan ngayon. Gano tawag ti labatla ng programang self-reliance program? Diyan si katayo mismo, si katayo dili, sumangiga po sararatan para araya ay pamarisan naman ng ating mga kapitbahay. Pero si problema lang no, dyan paritpit na abong mo, nga po espasyo, aman, so problema. No, jarad baryo-baryo talagang dumamot at sarate baryo-baryo, tanggano dyan da gilig-gilig na karsada, pantatanaman dararatan. Wala man tanam na agayop, patani, danto kamalatan niya na pinabangan, iya taganoy laman. Kasi nga di tanay, si Mrs. Ibaristo, si Mrs. Ibaristo, si gagawin to, at manggawala na sararamay cake, manggawa na saray cookies, manggawa amay-amay, agtuwa gawin at loob na abong tunya, and then ilako tumut lararatan at saray aray amiga to, or aray barbarkada to. Masamit mat, bali-bali pa naggawa dahi untan iran na klase na cookies. So at least, dyan abong, ang tanggap pumut lamang suntalan na marakal at trabaho, manggawa kalipan abalan mo, yan ay rin pakalmuan mo. Aliwan sa may walakad karsada, walakad kapitbahay, may mamarites. Yaon sumput kadabong at istorya so awitin mo. Tamaanos mo at marketing si Stephen. Kalambungat, Tatiga Gimira. Kailangan tayong talaga ay mandiskarte ada pambilay natan. Lapulantid irap na bilaya undudundun. Lan undudundun ada Sayan Marcos Administration. Tagaila namin susasaliwan. May marunggay labatla, ya ibabagak, ya saragmon ipanot itubutan at paripit na abong mo. Limaran tangkaitan, mamabli, ilako day 30-40 pesos. Tigara labat itan, ya marunggay. You see? Simple-simple, simple-simple. Nanangangan tayo. Pero akin mahirap tayong gawin, mahirap tayong implementaratan. Okay, dyan siyudad na Dagupan, amaya mang kurangas, sa tay ginawa, pangkapot, sararatay pisonet, pisonet, kabaluyan. Si katumot komunitan so pakakalmuan pero insebel dalatan total ban ada satay pisonet pero ibabagamot balot at ati gagimira na sa loy kailangan at regulation aliwan prohibition regulasyon, hindi po pagbabawal. Okay, talakayan po natin yan, pantungtungan tayutan. Saya na programa tayo early in the morning para sa raratay reaction show, opinion nyo sa ragyo. Sumantext at 0968-677-7070 0968-677-9000 o dino tawag kayo sa raratan niya numero para sa raratay reaction show tan opinion nyo
Isyu lang bungat supan tutungtungan ang gapoy personalan. Pakaasulan na aral, aliwan pandural. Pakalaan na inspirasyon, aliwan konsumisyon, tan alta presyon. Good morning daw kay Boss Palang de Guzman, Anos Labat Association ditan at Barangay Salisay. Greetings malalapod kinan Esteban Lopez Arenas Jr. Yan nami mistula kunoy mi jamming at kinan Boss Palang. At naimbag nga agsapa kini Raul Tingko Akain dita Iliti Lawak Pangasinan. Ditanmat at Barangay Palapad Sampabian. Sabi nga ni Ate Cha, yung grupo namin, may kanya-kanya kaming pinagkakaabalahan. Lahat po kami online sa sales. Madalas nagtatanim din po kami para sa feeding namin. Ayun. Important titan, self-reliant program. Minutos, kasumpalan na alas 7 ada kabwasan. Anang ipatuloy ni na programa to yun early in the morning. Wajan ipakabat, malalapod sara ay manangan tabay. Orly Navarro sa 88.1. Orly in the morning. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga.
Palaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalaban at paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, mapagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tayo'y mag-ocho-ocho. Ocho-ocho. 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 Ocho-ocho na mag-ocho-ocho. Ocho-ocho. Ocho-ocho. Ocho-ocho pa. Early in the Morning. Tuloy sa programa tayo. Early in the morning, Jalabat, ada paborito yun ni stasyon DWGE 88.1. Okay, pangikapot ada sararatay piso net. Lautla ada saray kabaranggayan. Pero nang nangantayon maong nang nangantay mong may alaran tayon maong ya. Piso net. Internet cafe. Dakeltan, dakil suman ni negosyo ada satay internet cafe, aratay piso net, jad kabaranggayan, dakdakeltan, jara at sararata establishmento, wala iraratan. Akin at ipapakaputya natan, bakit pinagbabawal po ang mga piso net or tingnan natin, kasama pa dyan ang internet cafe o yung mga establishment dyan na ganito rin ang line of business. At lapulantid wala rin na naawat irakunon report. Mayroon po siyang natatanggap na report na ang mga kabataan ay halos hindi na raw po pumapasok sa kanilang paaralan o kadalasan hindi na umuwi ng bahay, doon na lang sa may pisonet or internet cafe nagtatambay. Hindi na raw nag-aaral. Kaya nga raw ipapasara, total ban. Ipakaput yamin, iraratay pisonet or internet. Ditan ada kabaranggayan. Wala may purpose to niya, marakep sugagumtan, gabay tayutan, tapiano ararayay ugugaw, at naprotektaan iraraya tan
na idan na marakep ya future no sikara at manaaral. Pero wala met iraratay estudyante ya agdamet kaya sumang nangaliw na sararatan irang gadget ya singa saratay laptop or jad cellphone da kanyan ditan metlara o unla at sararatay pisonet o dino internet. Wa elektristro ya wala met iraramay ugugaw ya sananimot sugagawin da ya araya at manrurublax man turaramay galaw Ragnarok o anto ka man lang na klase na kinditan ya araya at singa na develop da so inka sibug damot iraratan o no man bilang araraya at natatalod sa araratay galaw da magmalo ya personal at ikintutan dibdibuntutan yan ayarin si kato at manriben so anto kamalla ya gawo unton violentiran aksyon wala mo't iraratan atuan nagagaw-gawa pero ayalante balansi untayutan paano to natan no araya mo't at sakay mo't at sararamay source of income and by the way nga pala, doon sa siyudad ng Ordaneta, hindi lang po yung mga goat dispersal project, hog dispersal project, or animal dispersal project. Nagbibigay din siya ng mga puhunan sa mga nagninegosyo ng mga loading stations. Raramay loading stations. Diba, lakaada sa raratay kaparangayan, wala mo't iraratay, untan ira. Loading stations, man maliw ka na load mo ditan, wala niraramay, GCash. Tulad ng aking inaanak na si Madam Elisa Katsobinluan dyan sa Duluan, Anda. Meron siya mga ganitong klaseng negosyo Nakadalasan yung mga teachers sa kanya rin lumalapit. Ano ba yung negosyo mo dyan, Madam Elisa? Yung kumisan money changing pa nga araya na iidan ira na puunan kasi nga saya pisonet loading station iidan iraratan niya puunan na Mayor Rami Parayno ditan da siyudad na Ordaneta. The other way around balot ja siyudad na Dagupan uurpon iraratan pinapahinto total ban iraratan ya pisonet agkwan talabatla ed sararata internet kape no araya akapila ed saratan taparehas mo nam lamang sa operation tutan pisonet internet and the problem is meron din kayong negosyong ganyan meron din kayong internet kape paano na yan bukas yung negosyo nyo, yung iba, ipapasara nyo. Paano yan? Although may kwangkulante, baka na misconstrudyo, maganda po yung kanyang layunin na maprotektahan po yung mga kabataan. Dito na po tayo papasok na mayroon po tayong patakaran dyan na sinasabi kailangan ang regulasyon hindi po yung total na pagbabawal. Ulitin ko na naman Baka sabihin nyo na naman na ito ay personal na naman na pananaw. Hindi po. Sabi ko nga, maganda po yung inyong purpose. Ang inyong layunin para maprotektahan ang mga kabataan. Pero kailangan din ng mga kabataan ang ganitong mga internet. Diyan din sila nagkakaroon ng access kung sa kanilang mga research sa mga assignments po nila, mga gawain sa eskwelahan. Linawin po natin, ano ba ito? Pisonet lang ba na nasa barangay? Na kung saan ay doon na nagugugol ang oras ng mga kabataan o kasama na po ang tinatawag nating mga internet cafe
sa mga establishment. Kasi ipapasara mo yung PisoNet sa barangay, pupunta naman siya sa internet cafe, pupunta siya sa City Mall, doon siya mag-i-internet. Kanino ba negosyo yun? Yung mga ibang nagninegosyo rin ng ganyan, ipapasara rin ba yung mga negosyo na ganyan? Anong pagkakaiba niya nung nandun sa barangay? Kaya dito po yung sinatawag nating regulasyon. Hindi po pagbabawal. Ito ay tumutukoy sa pamamaraan na kontrolin, gabayan, at ayusin ang isang bagay o gawain sa pamamagitan ng mga panuntunan imbes na tuluyan itong ipagbawal o kaya isara o i-prohibit. Regulasyon po. Ang ibig sabihin po niyan ay tumutukoy sa pamamaraan na kontrolin, gabayan at ayusin ang isang bagay o gawain sa pamamagitan ng mga panuntunan imbis na tuluyan itong ipagbawal o isara. May mga tuntunin, batas o alituntunin, pahihintulutan pa rin ang isang gawain, ngunit may mahigpit na proseso, gabay o limitasyon upang maging ligtas at maayos. Ang pagbabawal o ang total o lubusang pag-alis ng karapatan na gawin, bilhin o gamitin ang isang bagay, tulad nga po yung tinatawag nating internet or PisoNet. Sabi nga natin, may babagatay lang ti, wala ramay miaaybul. Wala ramay miaaybul. Siya actually, wala ramay ibabanga dat siya, kaya anak mo ya ay, marakup ya, bantayan mo. May porno hub. Kung na-install, kwantan install, no paano to? Mampapabangata mo ito sa manager min si Usilito. At marunong at sararatan, Usilito Bandung. Carlito Bandung, Usilito de la Cruz. Marunong at sararatan. Si Stephen. Ay, bali-bali panangnangda. Paano to? Kung kumot. Agkuan ta? Karabyan, isi-search ko ba yung banga to? Porno hub. Hintag ko na-install, kung ganda araraya dapat, so ibabawal, walay prohibition at sararatan. Kaya kasi negosyo tan negosyo, pangangalakal din yan. Ang pagpataw ng tamang buwis at pagkuha ng business permit ay regulasyon. Ang pagpapasara sa isang industriya ay prohibition. Ditan lahat ati gagimira. So, kintayo natan, pantungtungan tayo. Regulasyon, aliwan, prohibition o tuluyang pagbabawal. Kasi nga bilbilang, sa may manu-operate, sa may maninegosyo doon niya. Kailangan mumonitorin to. No amay sa kayo ugaw, limove demand, mampulag bilbilang, at mannagalaw at satay PisoNet or internet. Nangnangan na samay operator, nangnangan na samay maninegosyo na anton talaga subabantayan to itay ugaw o dino antoy gagaw untutan. Dan di man to dapat iraratan bawalan. Pero no ay gamitin tumad at pan-research gamitin tumad at sararatay panggawat at saratay assignments to akit sibulan mo ay. Kaya ang sakit at satan, no sibulan mo rarayay arom, ipakapot mo ratay arom, pero sika maninegosyo untan, ya lukas mo may negosyo, aliwa mo't laman. Di ba? Isasara mo yung kanyang negosyo, pero ikaw ay open naman. So, ibig sabihin, parang sarahan mo lahat,
pagbawalan mo lahat ang inyong mga kakumpetensya para ikaw lang ang kumita. Ganun ba yun? O, nagtatanong lang po tayo. Kaya dapat parihas. Leadership by example. Walk the talk na tinasabi natin. Ipasara mo rin yung nasa establishments mo. Para yung mga iba ay walang masabi. Bakit? Sinara mo yung negosyo ko. Ikaw, nagninegosyo ka ng ganito. Ibig sabihin ba, masyado akong nakakakompetensya sa'yo. Yung kikitain ko ay kukunin mo pa. O, di parang ganun ang bagsak niyan. Kaya kailangan natin talaga dyan, regulation, not total ban or prohibition. Iwan lang kung sa barangay lang yan, no, ara malabat amoy pisonet, tamay-amay lang si ipapaway day impakapot, singan tamay niread day sa kiabong hinga aliling to walay kason na walay criminal case mo ridunda ka yun tanat awat tala naming kapot bawal masyadong exaggerated ilara may implementation pigamot labat latan niya patawag mo may to awi mo mabarangay patawag mo wala ordinansa patuntun milaya, idami kay unyan na agaw ya palugit, ya dismantle mo lararatan, supisunit mo. O ratay internet kafem. Paano tuya? Parehas mo tam lamang Ya bibilang, may kwang kulante, may ugaw. Ya ula da sa kaya internet kafe, di man mambayar, di man manggalaw. Nasibulan mumut kasi man. Aman, kailangan di man so regulation. Bawal ang bata. Nansaman niya, actually, nansaman niya ya ordinansa, nanunutan nyo walalayan ordinansan impasa nansaman ng dating konsihal Attorney Alpe Fernandez. Walalatan ya agawa. If my memory serves me right, either of the two, Michael or Alfie. Pero dyan pakantak si Alfie man Ayawalata niya regulation at sararatay pisunet within the barangay. Natan, total ban. Pero paano to balot Kwanda, sa itupot damot irama arum. Paano to rama arum balot Mayamay mo sa internet cafe. Di man at stage, di man at city mall. Wala internet cafe mo, di man, kunda. Ipakapot na mo man kasi. Katunang naman tayo ng distinction tutan. Pisonet labat o kaibalaratan sa internet cafe. Tapariyas mo't labat Pero atalabalan jada ka baranggayan. Although may kwang ko, marakop may gagumtan, marakop may purpose. Tapi arayay ugugaw at makapan-concentrate ira at panag-aral da, aliwaran ditanla mantatambay, satay pisonit ya sanagaw, aglaon susumput dabong, halos aglamangan, aglaunugip, wadtan labatla, saratay pisonit. Marakop itan nagagumtan. Pero paano to balot met, iman so negosyo to, ya pangkalmuan to. Yan ayarin sa kay mo ya source na satay livelihood to. Convenience and lifeline lalamat. Bagsakan tayo satan. Kailangan na balance itan. Convenience and lifeline. Kanyan ditan unluluo may tatawagan tayon regulation, not prohibition or total ban. Na ipagbabawal po yan. Yun na nga, ang tanong sa akin dito ng ating mga viewers, ating mga listeners na nagchat-chat sa atin, anong pagkakaiba ng PisoNet sa internet cafe? Yun. Parehas din lang daw ang
operation at mayroon din sa kanilang establishment ang ganitong klaseng negosyo. Kung ang hirap dyan, baka kayo ang kakumpetensya, kaya kayo ay isasara. Ganun ba yun? Sana hindi po totoo yung inyong mga suspitsa. At hindi ko naman kayo masisisi kung yan po ang nasa inyong pag-iisip. Kaya dapat kailangan dito talaga ang paliwanag, di ba? Ipaliwawadan maong niya, nung nanguntayin maong no aya kasi at amin itan sakop o atalabat so kada barangay. 54 minutos, kasumpalan na alas 7 kabuwasan. Good morning, saray viewers tayo. Si Maxi Solis. Sabi naman dito ni Ate Cha, nahihirapan na ang mga PisoNet owner, di na alam paano magsisimula. Aha. Ito naman, sabi ni KB po, paano yung internet cafe sa isang mall sa Barangay Lukaw? Hindi ba ipapasara yun? Dapat i-regulate, hindi ipasara. O baka naman ipapasara yung mga PisoNet para sa internet cafes na lang sa mall pumunta o pupunta. Sabi. Nagtatanong lang dahil yan ang tutumbukin ng pagpapasara negosyong diskriminasyon. Sabi ni Kibi po. Si JJ Gamboa, good morning. Si Jolens Antipulo. Okay. Ano ito? Happy birthday raw kay Akishia Antipulo Tandok dyan sa poblasyon na Wiste. Si Crispy Flores, pa-shout out si asawaton Crispin Flores. Kinabwasan mantatanong lay pising, amay-amay lay tanong to. Atan, makuli-kuli si Crispin Flores. Amay-amay ni raramay native ya manok, pato, ditan the backyard to. Namimiss ko lamay native yung manok, Haring Crispin. Tamlatan. Si Elsie Segundo tan si Armando Segundo dita nagkanawalan na Bimalay. Madam Teresa Cornel, Nick Noc Tolentino, Raul Akain, si Clean Renan Kalaunan, napulyon nating lahat, napulyon ko. Yung rehidor ng Intramuros City of Dagupan at si former barangay captain Danny Caras, Esteban Arenas Jr., si Kuya Stephen Evaristo, Jojo Bauson, Rodolfo Fernandez, Len Coronel, si Bogs Vidal, si Paul at kay Jackie, di ta nagkomida. Wilma Cabiko, tan si amigo na Rene Velasquez, watang kani Cavite. Ma'am Jenky Alagadan, Manong Paul Alagadan, and lovely Mercurio. Cristina Ocampo, Master Sarlo Gonzales, Manong Ben Hobillanos, and Renato Hobillanos Ferdinand Perez. Sabi naman, may karagdagan reaksyon si KB po. Parang yung Divinesia Diversion Road sa Lukaw.
ninaglian ng tulay shortcut papuntang mall para madaling pumunta mga motorista doon. Lalo na pag may event sa Divinesia Road na hindi dapat nilalagyan ng tulay yan ang negosyo. Saan ba yan? Doon sa may likod ba yan? Maxi Soles. Talaranan nyo na sa programa na Likna ay Balay. Happy birthday at pinagpablin tansak sa kaya asawa ng Renato atong Rimugat, si Lisa Rimugat. Happy birthday, Lisa. Kantabay ko at technical side si Jal Francis Kayabyab kan si Engineer Nixon Dakal. Itilak milalangula so balig min pisasalamat at balang sinansakay pinablin dumrengal. Salamat at saratay suportayo. Salamat at satay pantitiwalayo. Diyos ti agngina po. Tandaan sa amigo yo, your one and only Navarro. Makinis ang ulo, malinis ang isyo, hindi malisyoso. Ang puta-putang irem balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari.